EDSA! Yo, let's go! Magandang gabi! Oras natin! Give it a quick check and we got 30 minutes after 7 o'clock and we are broadcasting live across the city by the bay. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio on your radio dials. Keeping you company straight up until 9 o'clock in the evening. Yeehaw! That's right, folks. We got all the biggest hits right here for you to perk you up. Idilat ang inyong mata. Kasi alam po namin, alam ko po, boards, na medyo pagod ka na. It's a long day for you from the office. Long day for you from the road. And long day for you sa mga inaasikaso mo. So keep it up. Relax lang, kaya yan. Laban lang, ika nga. Let's go, let's go. Ay nga pala mga kabisyo, before anything else, bago po natin pag-usapan yung topic natin ngayon, I'd like to do my condolence po. Medyo nagluluksa po ngayon ng hip-hop community dahil po sa pagpanaw po ng isa sa mga tinitingala, of course, in the hip-hop community, of course, Innocent One. So, big shout out to you, brother, sa iniwan mong mga gawain dito sa industriya. Now, mga kabisyo, eto, wag na natin patagalin to, tang! Pag-usapan na natin to! Viral video! Talent gone wrong! Oh no! Isa pong talent presentation ng dramatization ng malabuhay ni... Naalala niyo pa ba si Flor Contemplacion? Ayan. Sabay sa awitin po ng kanta na Kahit na Konting Awa ay nagkagulo po matapos merong isang hubog. Isang lasing na nanonood at sinugod at sinuntok po yung nagkunwaring abusadong employer ng isang OFW sa isang talent presentation. Oh no! Maluoy ka. At ito mga kabisyo, hindi na natin patatagalin tanga. Logican na natin to! Ay sige, wag mo nang patagalin! Logican mo na yan para mahimasmasan yung hubog! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Basic po na kadalasang talent presentation sa mga probinsya pag may mga palabas na mga beauty pageant contest, di ba? At ito din po ang basic na eksena ng mga maoy pag nasobrahan sa alak. Di ba? Maswerte na lang siya at hindi pinagtulungan. Di ba? Pero nakatilaw man siya sang tapongol. Dinampot kagad. Well, una mga kabisyo, kudos po dun sa mga nag-perform. Kasi makikita mo talaga sa video na talagang masasabi mong talagang nagkakasakitan sila. Dala nga po ng adrenaline sa pag-acting. Todo bigay. Plus, syempre, walang formal training kung paano po yung fake kung minsan yung pagsampal, pagsabunot. Talagang totoong sabunutan yun. Pero nadala lang si tatay, naawa siya doon sa babaeng nagkunwaring binubugbog ng kanyang abusadong employer. At maging sa mga artista po, sa totoo lang, nangyayari din po ito. Diba? Lalo na sa mga kontrabida sa mga teleserye. Minsan naglalakad sila sa mall, bigla na lang sasabunutan sila, bigla na lang mumurahin sila. Kaya mga kabisyo, logica natin. May mga dahilan po kung bakit ang ilang mga tao po ay nadadala na kanilang emosyon, lalo na sa galit, sa mga karakter na mapang-abuso na nakikita po sa mga palabas o entertainment. Isa po sa mga dahilan dyan ay yung personal na koneksyon. Maaring pong may personal na karanasan yung mga taong sa pang-aabuso, kaya nagpapakita, pinapakita ng mga karakter, naaalala nila yung ginawa sa kanila. Diba? Pero mga kabisyo, meron din pong dahilan ng pagpapahalaga sa moralidad na ayaw nilang ganun. Pero mga kabisyo, hindi kagaya po ng biyenan mo, boards, na pagpapahalaga sa moralidad ang ginagawa niya kasi ikaw, dinidisiplina mo yung anak mo.
kaya napagsasabihan mo. O tapos yung biyenan mo, galit na galit sa'yo. Anong tawag doon, Tang? Ang tawag doon, pakialamerang mahadera. Wow! Maloy ka! Oras natin, we're got 35 minutes after 7 o'clock. Now I'm gonna give you a song. Here's a song coming from Cranberries. With Ode to My Family. Right here on Metro's number 1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!